Police Report. IFM News. Sa ating police report mga idol, arestado ang isang 49 anyos na lalaki matapos mahuli sa aktong nagbabaklas ng motor o motor parts sa isang motor na nakaparada sa Barangay Herrero Perez, Dagupan City. Ayon sa initial na investigasyon ng pulisya, nahuli mismo ng may-ari ng motor na isang security guard ang suspect habang nagsasagawa ito ng pagnanakaw. Nang sitahin ng lalaki, bigla itong humugot ng caliber 38 na baril at itinutok pa sa biktima. Sa kabila ng banta, nagawang madisarmahan ng security guard ang suspect sa tulong ng kanyang katrabaho. Nakumpiska mula sa suspect ang nasabing baril na may 2 bala, mga kagamitan sa pagbabaklas at mga susi na hinihinalang ginagamit sa pagnanakaw. Agad na inaresto ng suspect at na-turn over sa pulis. Naharap ito ngayon sa kasong paglabag sa Republic Act 10591 o ang Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act, pati na rin sa kasong theft. Patuloy ang investigasyon ng otoridad upang matukoy kung sangkot ang suspect sa iba pang insidente ng nakawan sa Dagupan City. IFM News. IFM News. IFM News.